Binuksan na nila to mga bay sa kanila, pero unboxing niya ulit sa atin kasi para ma-post natin sa ating Facebook sa ating YouTube. So yun po, yan, di ba? Grabe, may sticker pa. Yan po mga bay, grabe, ang ganda. So ito mga bay, nakahawak na tayo ng talagang original na RCB talaga ito mga bay. Tignan niyo, premium, yan. Ito totoong may function to mga bay. Ito itong tinatawag na gas tank, di ba? So may reservoir. So parang legit talaga to, hindi talaga to piki, hindi gaya sa iba. So tignan niyo ang sa ilalim, di ba gold yung nung tawag nito sa ilalim, ha? Basta yun na yun. So ang presyo nito mga bay, parang masakit sa bulsa to na shock. So 8,500. So grabe. So may extra spring pa, di ba? Tignan niyo. Soft spring yan. Masa man ni kanang bali gusto nimo mas soft, pwede kani hard man is. Hard, pero mas nindot siguro ning hard. Kaysa ani. So ma-adjust man po nimo compression niya. So ma-adjust. So manapita ang adjustan sa compression niya ni. Adjust ka sa kon yung rebound. Sa rebound niya. Grabe. So legit. Napay mas maani kung 10k kapin. 10k. Mga 11,000 siguro to. H5 ang price niya. So ngayon mga bay, tayo ang magkabit nito sa kanyang motor. Pero may ano pa sa motor niya, diferensya konti yung brake niya. So palikutin muna natin yan kasi tayong nag-ayos nun na hindi natin na solid yung pagkagawa. So grabe, astig talaga mga bay. Babang. So ayan, ikabit muna natin. So tignan natin doon sa kanyang Raider G. So Raider G rin ang kanyang ikabit, kabitan ito. Same kami ng motor. So tignan natin yung play at rebound nito. Grabe. Mut yan. Ano ito yung pang? Awatan na. So ayan na. Tignan natin ang serbisyo sa shock na to na RCBC premium na RCBC premium. RCB premium. RCB premium. So tingnan natin ang resulta natin ngayon mga bay pagkabit nito. So subukan din natin i-drive para ma-feel natin kung gaano kaganda at kalambot nito gagamitin. And let's go. Kira na ang ataw importante nga dili sayad ba. So yan mga bay, so kita ninyo walang sayad yan. Yan yung libaso niya, kita nyo sa ilalim, walang sayad yan. So plug and play lang yung Racing Boy na tag 8,500. Yan, Racing Boy premium. Yan. So doon sa kabila, tignan natin yung sa disc brake. Yun dito, so naka disc brake na po itong Raider G. Tignan ninyo, wala rin sayad. Yan, yung libaso niya, tignan ninyo, wala talaga. Yung gap dito, tignan nyo, ang layo lang. So good. So kung gusto nyo bumili nito na shock, ang height nito is 335. Oh, 335. Oh, 335 mm yung taas nito mga bay. So goods naman yung height niya. So subukan namin to ipatakbo ngayon kung ano ba ang play. Tutukan natin to ng camera. So may adjust pa yan dito.
Yan, tignan niyo. Ito po yung butas na adjustan. Kung gusto niyo yung rebound, kung anong gusto niyo, kung gusto niyo ba ng matigas-tigas o gusto niyo yung mas malambot, o pwede niyo adjustan yan. So, kahit alugin mo to mga bay, tignan niyo. Kahit alugin mo, hindi talaga yan. Walang hindi siya gumigiwang-giwang. Hindi sa ibang mga shock na yung mga aftermarket lang na mga hindi original, pag ganunin mo, wala talaga yan. Talagang gumigiwang-giwang yan. So gold yung absorber niya sa dito sa gitna, at itong spring, coil spring black, at may nakalagay pa na RCB. Ayan. So subukan namin yan itakbo ngayon. May logo dito, naka-emblem, nakatatak. Ayan. So subukan namin to, gagamitin ngayon kung goods ba yung performance nito. Subukan namin ngayon doon, tignan natin yung clean nito. So dalawa yung maganda yung pagsakay pa lang mga bay, grabe ulit yung suspension. Bay, mga rapruntong daan namin. Tingnan niyo. Pero yung angkas ka, feel mo na mas smooth yung Wala bitaw ba? oh, marag yung feel mo na wala talaga. Ditong daan ito, raprunt yan oh. Wala gid ba? Grabe. Ang astig. Nanay limaw-limaw. Murag mahugaw na itong kana. Yung nga ang pan ba? Tambot sa ba? Grabe na po ni mo. Itong una, grabe yun na itong panguna nama. Bugat yun na kayo. Maglisan magkakatras. May soft spring pa doon mga bay, yung coil spring niya ipapakita natin. Mas grabe to, mas maganda ang rebound noon pag yun ang isasalpak mo dito. Pero ito para sa akin goods na to, pwede na tong hindi palitan. So yung driver namin si Charles. Bro Charles, yeah. Grabe. Stig mga bay. So subukan ko ngayon yan kung anong mafe-feel ko mamaya. Hindi ba? Tasking clear. Kahit hindi siya play ka naman, okay na pagsakay ni mo, hindi siya masangko. Grabe. Yan po ang rebound ni Racing Boy. Grabe. Sakit na yun. Tinagin mo lagotok ba? Bay, wapo eh bay. Bigyan nindot ka. Di makamahayang ang 8,500. Makamahay lang ang malagsikay ba to? Kada kay ba? Nindot sa rebound eh. Dili sakit sa likod ba? Nasa Dili ibatsi. kay balik diretso, Oh. kay labay. Dili, normal lagi siya magbatsi pero Oh. dili gid siya to parehas ano. Labay ka ba? Eh, gato di ba? Ayan, goods yung tag 8,500k na Racing Boy na siya. Grabe. Steak. Charge lang malakas. May next project pa tayo dito guys. Ayan. Next project, Racing Boy ito guys. Racing Boy lahat. Next project.
Naka-shifter po to mga bay. Oh, shifter din, racing boy. Color black din yan. Tayo rin na mag-install sa kanyang racing boy na shifter na ito. Para mas goods. Grabe. Kanya pwede pa man ugahian juga. Pwede rin ka Tuyo ko ni mo na dira. Kanira. Diyan ni mo. Agasan nimo. I-pull nimo rin padulong. Oh. Gusto ka. Kani dire ma-adjustan man ni siyang baso. Kung saan lang itong soft spring atong gitawad ba? Oh. Kanira. Kanilang ipaabot lang ni Dreo. Para kani siya. Grabe lang nila tayo diyan. Iyak kasaway. Napagid nilo, stickers nilo. Tapos na po na sa kaon na po ni siyang ligid ni mong kuan. Sige lang, ito na just So ayan mga bay, so salamat kay Bro Charles sa kanyang pagpa-install. Kaya yung best friend niya na same sila ng buhok tingnan niya. paisa ko. Ayan, May-ari ng isa. may-ari na isang Raider G black rin. So same sila black. Kaluhag yun. Black and gold.